araw ay magluluto naman tayo ng oatmeal na may kasamang veggies. So ito po ang mga ingredients na ginamit ko. Naumpisahan natin hiwain guys ang ating half na large eggplant. Ang hiwa natin sa ating half na large eggplant guys ay hihiwain natin to into strip bago natin gawin na small or i-cut into small cubes para pag hinalo natin mamaya sa ating oatmeal at sa ating or kasama na ang ibang ingredients ay hindi masyadong bulky. Ngayon naman guys ay i-prepare na natin ang ating zucchini at i-grate na natin yan. So medyo matubig-tubig ang ating zucchini guys, pero okay lang yan dahil mamaya pag minix na natin yan sa ating oatmeal at sa ibang ingredients ay konti na lang ang mailagay na tubig. Ngayon naman ang ating pangalawang zucchini. Madali lang i-grate guys ang ating zucchini dahil malambot lang siya. Then isunod na rin natin guys ang ating garlic. Ang gagawin natin sa garlic guys ay instead of mincing it, i-grate natin. Isunod na rin natin dyan guys ang ating chicken luncheon. Pareho sa hiwa ng ating eggplant, in-strip muna natin and then to small cubes. So, napaka-easy lang guys ang ating recipe ngayon. So, tapos na tayong mag-prepare ng ating ingredients. Maaari na nating haluin at umpisahan natin sa ating grenade na zucchini. Then, lagyan na rin natin ng ating isang itlog. Haluin muna natin kasama ang itlog at ang zucchini kasama na rin ang ating oatmeal. Then, isunod na rin natin dyan guys ang ating chicken luncheon. Then isunod na rin natin dyan guys ang ating small cubes ng eggplant. Then, lagyan na rin natin ng ating black pepper and salt. Ilalagay na rin natin dyan guys ang ating grenade na garlic. Then, we will mix it together. Then, lagyan natin ng konting tubig. Nagpainit na tayo guys ng ating pan and then i-check na natin or lalagyan na rin natin yan ng ating oil. Check natin and ilagay na natin ang ating mixture ng ating recipe ngayon.
Bismillah. I'm really sure guys na magugustuhan ninyo ang recipe nito, especially sa mga umiiwas sa carbs. So, i-try nyo na po to guys. So, kung bago pa po kayo sa aking YouTube channel and you find it very interesting, you may like, share, and subscribe along with notification bell for more latest videos. Maraming salamat guys. Take care and love lots. Bye-bye.